Okay sir, kanina ito, yung mga kaibigan natin sa, ano, kailangan, tanongin ito, magagalit sa amin. <laughs> Kayo, provincial operators, di ba? We're talking about Metro Manila operators. Nagtatagpo po yan sa isang pinagtatagpuan niya, yung tinatawag na PITX. Yeah. Ano po nangyari doon sa PITX? Uh, actually, uh, pagka nagkaroon ng mga exemption doon sa PITX, then uh, yung iba nakakapasok. Hmm. Yung nakakapasok. Yan ang kikita. Yung hindi nakakapasok, yun yung malulugi. Kaya ngayon, anong may gumagamit pa ba ng PITX? Meron. walas wala silang choice eh. Para, ang, kaya lang, yung, pag, yung bus company na kailangan pumunta doon, kung dati ay eh, limang po yung ino niyang bus, eh, nalulugi siya, ginawa niya, kasi kukunti na lang ang pumupunta sa PITX, sampu na lang ang bumibiyahe, eh. dalawang na lang. Bakit so, yung yung volume na dapat na target ng PITX na 150,000 passengers a day eh siguro wala pang 30,000. Bakit bakit ganon Bakit ko ang We thought it would be a more efficient system of ano, public transportation. Kasi yung bus na uh, ma-maami no, pagpupunta yung bus doon sa PITX, ang laman niya, 10 lang, 20. Mm -hmm. Yung other na 30 dapat na pasahero doon nakasakay na doon sa bus na exempted. Oh, okay. Na exempted dumaan doon sa PATX. Yes. Hmm, kasi, okay. Hindi ka kailangan dumaan sa PATX. So, as per your, ano, ang, ang the best way to do to, to resolve this is tanggal exemption. Action. Lahat kailangan Maybe that's one option. No? Because <laughs> I would be, you know, maraming operators na kasamahan din namin sa association ng tatamaan nun. Saka it's supposed to be... I'm not suggesting that. <laughs> mm -hmm. yeah, but what's from your point of just view, a, you know, that, that would Just an uh, obs mm -hmm. observation. Mm -hmm. Saka it's supposed to be a terminal. Bakit pagdating ng gabi, lahat ng bus nakabalandra na, na doon sa Mia Road. Wala naman doon sa PITX. Yeah, that's right. The, actually, all the passengers should be at PITX. Kasi mm -hmm. napakaganda ng PITX. Air-conditioned. Mm -hmm. no? May waiting area. Mm -hmm. Ang linis ng uh, restroom. Pwede kang matulog. Sa restaurant ang bang bango. Pero wala akong So so why can't it be uh, that simple as as Ed mm, was say? Be. Why can't it be that simple? huy, uh? Tanggalin na lang natin exception para lahat oh, itigil oh, dito para dadating 'yung mga pasahero and then oh, mangyayari kan, 'yung cult da part. dapat Healthy uh, LTFRB. <laughs> I think the OTAR should be. OTAR. Hindi LTFRB. Hindi uh, LTFRB. Ang LTFRB will just follow the policy of the OTAR implementor din 'yan eh. Yung yeah, nagbibigay ng exemption eh, hindi e, ba LTFRB? DOTr, DOTr. DOTr. LTFRB will just uh, revise or modify the uh, franchise. Mm. What is the what is the criterion for uh, yeah. for, for for exempting? Let's well, say pareho tayo provincial. What is my difference na ako oh, pumasa ako sa Bakit siya pwedeng ano share din. Nag nagkaroon ng <laughs> nagkaroon ng policy wherein uh yung distance na 50 kilometer radius from uh, center of Manila ginawa nilang Me Manila franchise Metro Manila franchise mm. so therefore hindi hindi exempted na siya from using Asing. the provincial so kung ilipat ko yung terminal ko within 50 kilometer radius of luneta exempted ako yes <laughs> yes so, Okay. So hanggang saan ba yung 50? Hanggang Cavite na iyon, hanggang... Silang, uh, uh, Silang, and um, Silang, General Trias, yata, uh, isama doon. Uh, uh, and then Bulacan is, uh, Bulacan, Bulacan, uh, Bukawe. Uh, and then dito sa, sa south is Santa Rosa, uh, 50, 50 kilometers, ang radius. Uh, so with that policy, yung Metro Manila franchise... Lumaki. Lumaki. Oo. Uh, yung provincial fra franchise na-convert into Metro Manila franchise. So, exempted sila from using the terminal. Because technically, it's not an exemption. Technically, it's a reclassification of your yes. franchise. Yes. It's already mm. a Metro Manila franchise. Hindi na provincial. Hindi na siya kailangang huminto doon. But you're implying that there is no unanimity among uh, bus operators uh, about this this problem of exemptions? Uh, yes. Hindi the, the unanimous yan. Uh, Siyempre, the, the ones who got uh, exempted... Siyempre. Uh, Siyempre, mas gusto ko yung ako. pero I don't know for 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 efficiency's sake uh, doesn't it help everybody if everybody follows that same hmm. that What? same system I mean it's it's ano really been set up do, you know? for for the, I suppose the comfort of both passenger and drivers uh, actually that was the objective of the PATX dapat dun lahat. kasi I mean kompaktus na lahat, how did uh, they, yeah. the computation is that 150,000 passengers every day. So how, how, did they compute that? So 1,000 buses and then pag ikot-ikot ka doon, ang total doon, 150,000 passengers. Ngayon, tinanggal mo yung uh, 200 o 300 out of the 1,000, di nabawasan talaga yung volume. Okay. So yung pasayero na dapat na pumunta doon sa terminal, sasakay na lang ako doon sa diretso. Bakit pa ako pupunta sa PTX? Doblet sakay ako.